Matagumpay na idinaos ang 2 araw na National Summit on Climate Change and Disaster Emergency in the Philippines ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Katuwang ang Climate Change Commission at League of Local Climate Change Adaptation at Disaster Risk Reduction sa Legazpi City. Tinatayang 300 delegado ang nagtipon-tipon kahapon hanggang ngayong araw para sa naturang aktibidad. Kasama sa mga dumalo ay ang mga gobernador, mayor at mga eksperto mula sa 11 rehiyon. Ayon kay Attorney Annaliza Revuelta, DENR Undersecretary for Finance, Information Systems and Climate Change. Sentro ng talakayan ang climate disaster financing, kung saan binigyang diin ang mabilis, locally driven na aksyon at ang pagsusulong ng biocircular green and blue economy approach. Kasama rin dito ang pagpapabilis ng access sa People's Survival Fund o PSF sa pamamagitan ng mas epektibong koordinasyon sa gobyerno, akademya at pribadong sektor. Gusto po talaga namin i-strengthen yung collaboration between the local government units and the national government. Sabi nga po kanina ni Congressman Joey, may disconnect national and LGU. So, isa po yun sa layunin ng summit na ito. Makita natin ano ba yung mga frameworks, ano yung mga policies, ano yung mga tools na nandyan para mabuo natin collaboration between the national and local government. Suportado rin ng UN First Global Champion on DRR na si former Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang summit, kung saan ibinahagi niya ang potensyal ng artificial intelligence at pagtatayo ng isang DRR Institute bilang susi sa mas matibay at matalinong paghahanda laban sa sakuna. Maganda na nakikita-kita ulit para we can exchange notes and continue po yung conversation. Dahil nag-uusap-usap, mas naliliwanagan at mas nagiging klaro kung ano ang pinakamagandang mga strategy na kailangan gawin natin. Sabi nga kanina, it's whole of society, not just the whole of government, it's whole of society approach kailangan gawin natin. Layunin ng summit na makabuo ng draft policy inputs na ipipresenta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at sa Kongreso para sa climate change adaptation and mitigation. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Angeline Dagta.